Aba. Kahit si Two Stocks pre, nag-ano, 3 times daw na naging bobo nung nag-merge yung ano, Kahit lang kayo, eh. yung server sa... 3 times naging bobo. Oo, mas lalo daw, mas dumami yung bopla. Awit. Meaning nga na ano, mas bobo pa ano sa atin. Oo, gago. Matik yan, tangina. Okay, pero naligaw na sila. Pero no Teka lang, choice. baligaw ko sila. Either yan or no, no player count. Nakakit ako ulit. No choice tayo dyan. Bye. Madam, dito sa amin. Dito sa amin. Gagi, tumasya tayo. Hindi nga, balikan ko sila pre. Para ano, Kapag kamali dito na sila. dollars. Ayun, dito. Ito madam. Dito. Ayan, tama. Atayin nga natin, Gagi. Ano tayo, bilis eh. Bilis mo naman, Igit. Ay, baby pala to. Hi, baby. Uy, Hi, baby. hello. Ay, Ay, sample. Gago pere. Shock. Tumalon. ano si Madam niyo? Sa loob, no? Ay, tumalo. Ay, tumigaw. Gagi, balikan ko nga. Kapaba niya na. Human break ng... Pre, si Madam niyo, pre. Nasa taas Mas pa. rin, may ano dito kay Blueprint. Oo, nakuha ko na yun. Ito na ata siya eh. Ito na siya. Ito na siya. Ito. Putik, pero pala si Madam. Balik sila sa amin. Dito, sa likod ng water. May blueprint ka dyan. Ito yung labasan niya. Yung ingatan dito. Pero ang labas nito sa dagat. Kaya saving tayo. What the hell pa dito? Sana pupunta. Akit ka na, Madam. Oh. Ay, ko. Meron ba dito, Ted? Dito sa amin. Ha? Ayan pala. Ano? Maghanap tayo ng ano dito. Maghanap tayo ng solo fight. Invisible kasi ba daw hindi ko makita ang nasa. Wait lang. Stop. Wait lang daw. Ay, ito na. Lalawin na tayo. Or... Ay, may rebreak ka na ba si Matt? Alam, may repeater ka na ba? Meron na. Pero Ayaw. Sige. Pwede. Wait lang. Ginagawa mo dito po. Gaan ka lang. Pupudal-putol. Pre, mas malakas yung ilaw nitong ano, cord. Ay, ano ba yan? Nade-decay yung type. Parang nauubos. Nawawala lang yung apoy niya, tapos pwede mo sindihan ulit. Eps. Ay, boy. Oh. Madam. Asa sila? Sige lang. Di na. Pero kahit na kami dahil ba lang? Balikan ko sila. Ito. Ay, Madam, makasunod ka ba? Yes. Okay na. Sige, sundan mo sila. Lalawin na tayo. Wala lang, Madam. Yan, ano ba kayo guys? Yung. Malapit na to sa base. Eh, madami yung base na ano. Sub-base. Bakit hindi tayo dumaan doon? Wala lang, para ma-explore lang. Uy, Dito, Madam Neo, upo ka dito sa bench.
Para ano, ma-replenish yung ano mo. Strength. Meron akong gagawin, nakalimutan ko eh. Babaril na ako ni Tibbs. Eh, ay, yung apoy niyo po, wala na. Uy, wala na. Ayan, wala na nga. Ayan. Okay, mag-pick kayo. Tangina nyo, pick kayo. No, doon sa kabilang bridge yung ano, VIP bunker. Pero Ano, baka syempre, hindi mo na Valorant ako boy, di nyo alam. Ano, oy. Malakas. Pick kayo. Ano natin gagawin? Uwi na tayo? Ano bang gusto nyo, Medel? Sige, uwi na muna para makapag-save. Anong SG? Wala akong nangyari dyan sa isang cart na yan. Yung puti na, ang gaslaw. Okay. Grabe, yung puti na pre, oh. Cart, gumagalaw magita. Sana nga pre, sobrang bag no. Grabe. Baka sinusong bato. Iwanan lang kaya natin yung isang cart na yan. Parang Tara na. na tayo naglalag. Tara, uwi na tayo. Kasi Ito ko pre kasi hindi ko iiwan tong night 5 ko dito. Saan Pwede si nyo lang ano, pwede nyo lang gamitin yung zipline papunta kay Vivancio. Paakyat ng bundok tapos bumaba na kayo sa Meron dito, no? Yan yung art. Wait, hindi pa ako nakakasakay. Kasakay ako kay Kuya. Hindi ako makasakay kay ano eh. Kay Megan. Ay, isa na lang, puno na. Uy, nagsasalita Tara, pa ako. Bakit dito ka lang nagsasalita? Ano to? Puro glitch na yung... Ay, bug pala. Ayan. Gagabihin tayo ng Omega. Oh my God. Okay lang yan madam, kasi safe naman yung ano eh, pag-aatiran